Ang paglilingkod sa Diyos ay isang dakilang pribilehiyo at tanda ng ating taus-pusong pananampalataya. Sa bawat araw na ibinibigay niya sa atin, tayo ay binibigyan din ng pagkakataon na maging liwanag sa iba at maging kasangkapan ng kanyang kabutihan. Ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa pusong handang sumunod sa kanyang kalooban. Kapag tayo'y naglilingkod ng may pagmamahal, pinaparangalan natin siya at ibinabalik ang papuri sa kanya. Kung ang sino man ang nagnanais maging dakila, siya'y dapat maging lingkod ng lahat. Mateo chapter 20 verse 26. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso sa kanyang banal na presensya. Iwaksin natin ang pagod, alinlangan at takot. Buksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang kanyang kalakasan at karunungan. Hilingin natin na maging daluyan tayo ng kanyang biyaya at pag-ibig. Saan man tayo ipadala, sa kanya nagmumula ang tunay na layunin at kagalakan ng paglilingkod. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na walang hanggan, sa unang pintig ng aming panalangin ay inihahandog namin ang aming pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa hininga ng buhay na araw-araw mong ipinagkakaloob. Sa lakas ng katawan at talino ng isipan na nagiging kasangkapan upang kami makakilos at makapagsilbi, hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang pangalan. Salamat sa mga pagkakataon na ibinibigay mo upang kami maging liwanag sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa sandaling nagiging biyaya kami sa aming kapwa, maging sa simpleng pagtulong, pagbibigay ng payo o pakikinig sa kanilang hinaing. Salamat din sa aming pamilya, mga kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagsisilbing katuwang at lakas upang ang aming paglilingkod ay hindi maging mag-isa, kundi maging sama-samang pag-aalay ng oras at kakayahan para sa iyo. O Diyos, salamat din dahil hindi mo tinitingnan ang aming kahinaan at kakulangan. Bagkus nakikita mo ang aming mga pusong handang maglingkod kahit pa kami nadadapa at nagkukulang. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, pumapawi ng takot at nag-aapoy sa aming kalooban upang magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Subalit Ama, sa kabila ng aming pasasalamat ay may bigat pa ring dumadagan sa aming dibdib. Kaya't buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng tapat at dalisay, hindi para sa aming kapurihan o umakita ng tao, kundi upang ang iyong pangalan lamang ang maitaas. Iwaksi mo po ang anumang bakas ng kayabangan, pag-iimbot o paghahangad ng gantimpala, at palitan mo ang mga ito ng pusong handang magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Gabayan mo ang aming mga kamay upang maging handa sa pagtulong, ang aming mga paa upang dalhin kami sa mga lugar kung saan may pangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at pag-asa. Sa oras ng panghihina, bigyan mo kami ng lakas. Sa sandali ng pag-aalinlangan, ipaalala mo ang iyong mga pangako. At sa panahon ng kawalan ng pag-asa, ipakita mo sa amin ang liwanag ng iyong presensya. Naway matutunan naming maglingkod
hindi lamang sa oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan at sakripisyo. Sapagkat ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa ginhawa, kundi sa pamamagitan ng pagtalima sa iyong kalooban. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling naming ipagkaloob mo ang kababaang loob na siyang sandigan ng bawat lingkod. Salamat sapagkat alam naming hindi madali ang magbigay ng sarili, lalo na kung minsan ay nakakatanggap kami ng hindi pagkakaunawa, pangungutya o panghuhusga mula sa iba. Ngunit dalangin namin huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob. Ipaalala mo na ang paglilingkod ay hindi isang pasanin kundi isang pribilehiyo, isang pagkakataon upang maging bahagi ng iyong dakilang gawain sa mundo. Turuan mo kaming makakita ng kagalakan sa bawat maliit na bagay, sa bawat batang natuturuan ng kabutihan, sa bawat pamilyang natutulungan, sa bawat kapatid na nakakaranas ng pag-asa dahil sa aming maliit na kontribusyon. Ang lahat ng ito ay hindi namin magagawa kung wala kang paggabay at walang hanggang habag. Sa huli, O Panginoon, iniaalay namin ang lahat ng aming kakayahan at lakas sa iyo. Ikaw ang aming kanlungan at ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Kung kami man ay magsisilbi, naway ito'y maging kalugod-lugod sa iyong paningin at magsilbing patotoo ng iyong dakilang pagmamahal. Sa bawat pagkilos at salita, naway makita ng tao, hindi kami kundi ikaw na siyang kumikilos sa aming buhay. Naway maging malinaw sa aming kalooban na ang paglilingkod sa iyo ay hindi pagtatapos, kundi isang walang hanggang paglalakbay na puno ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Amang banal, sa iyo namin iniaalay ang aming buhay bilang isang buhay na sakripisyo. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gagawin, maliit man o malaki, ikaw lamang ang maparangalan. Ang aming mga puso ay iyong gawing solo ng pag-ibig. Ang aming mga kamay ay iyong gawing kasangkapan ng kabutihan. At ang aming buong pagkatao ay maging buhay na patotoo ng iyong walang hanggang kadakilaan. Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri at parangal at pagsamba. Ito ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming tanging huwaran sa paglilingkod, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Salamat sa kaloob ng buhay na bawat araw ay nagbibigay sa amin ng bagong pagkakataon upang lumapit sa iyo at maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Salamat sa bawat hininga, sa lakas ng aming mga katawan, sa sigla ng aming isipan, at sa init ng aming damdamin na nagiging dahilan upang makapamuhay ng may saysay. Salamat din sa aming mga pamilya at kaibigan na nagsisilbing inspirasyon sa aming paglilingkod. Sila ang sumasalamin ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat ngiti ng isang mahal sa buhay, sa bawat yakap na nagpapagaan ng bigat ng mundo, at sa bawat simpleng biyayang dumarating, nakikita namin ang iyong walang kapantay na kabutihan.
O Diyos, tunay na ang lahat ng ito'y biyaya na dapat laging ipagpapasalamat. At hindi karapat-dapat naming angkinin kung hindi dapat dahil sa iyong walang hanggang habag. Panginoon, labis din naming pinasasalamatan ang pagkakataong kami nakapagbigay ng sarili sa paglilingkod. Sa mga oras na binibigyan mo kami ng kakayahang tumulong sa kapwa, sa mga sandaling nakakapagbigay kami ng payo, ng oras o ng maliit na sakripisyo, alam naming ikaw ang tunay na gumagabay sa aming buhay. Salamat sapagkat hindi mo hinayaang maging walang saysay ang aming pamumuhay. Bagkus, patuloy mong binubuksan ang mga pintuan ng pagkakataon upang maging buhay na saksi ng iyong dakilang pag-ibig. Tunay na ang paglilingkod ay hindi lamang gawain, kundi isang pribilehiyong makibahagi sa iyong plano ng kaligtasan para sa lahat. Sa bawat pagkakataong kami nagiging tulay ng pag-asa at liwanag ng aming kapwa, higit naming nauunawaan na kami nilikha hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong kalooban. Ngunit Ama, sa gitna ng lahat ng ito, buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming maglingkod ng may malinis na hangarin, hindi upang kami makita o mapuri ng tao, kundi upang ikaw lamang ang maparangalan. Linisin mo ang aming mga puso mula sa mga tukso, sa pagmamataas, kasakiman at pag-iimbot na maaaring makasira sa aming paglilingkod. Sa halip, punuin mo ang aming kalooban ng kababaang loob, malasakit at dalisay na pag-ibig na siyang tunay na diwa ng paglilingkod. Gabayan mo ang aming mga kamay upang laging handang mag-abot ng tulong, ang aming mga paa upang lumakad tungo sa mga nangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at lakas ng loob. O Diyos, bigyan mo rin kami ng lakas upang magpatuloy kahit sa panahon ng pagsubok. Alam naming hindi palaging magaan ang maglingkod. May mga sandaling napapagod ang aming mga katawan, nanghihina ang aming mga isipan at nagdududa ang aming mga isipan. Ngunit sa halip na sumuko, turuan mo kaming humugot ng tapang mula sa iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin na ang bawat pagod at sakripisyo ay may kasamang saysay, sapagkat sa lahat ng ito'y nagbubunga ng pag-ibig at pag-asa para sa iba. Bigyan mo rin kami ng kapayapaan sa mga pagkakataong hindi kami nauunawaan, sa oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa mga salitang nakakasakit o sa mga taong hindi nakikita ang halaga ng aming ginagawa. Panginoon, huwag mo pong hayaang mawalan kami ng direksyon. Bagkus, patuloy mo kaming akayin upang manatiling tapat sa landas ng paglilingkod. Higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng may kagalakan. Huwag naway maging pabigat ang mga gawaing aming tinatanggap, kundi maging bukal ng tuwa dahil ito'y nagmumula sa iyo. Naway matutunan naming makita ang biyaya sa bawat simpleng bagay, sa pagngiti ng isang batang natutulungan, sa luha ng pasasalamat ng isang kapatid na napagaan ang loob, at sa katahimikan ng pusong nakatagpo ng pag-asa. Ipaalala mo na ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa laki ng gawaing nagawa, kundi sa kadalisayan ng pusong nag-alay. At ngayon, O Diyos, na mapagmahal,
Iniaalay namin ang lahat ng ito sa iyo nang may buong pagtitiwala at papuri. Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng lakas at ikaw lamang ang dahilan kung bakit may saysay ang aming paglilingkod. Naway sa lahat ng aming gawain, sa bawat paghinga, sa bawat galaw ng aming mga kamay, at sa bawat hakbang ng aming mga paa, ikaw lamang ang makita at maparangalan. Ang aming buhay ay hindi para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang kalooban. Sa iyo namin itinataya ang lahat ng aming oras, kakayahan, at maging ang aming mga kahinaan. Sapagkat sa iyo ang kamay, ang lahat ng ito ay nagiging ganap at makabuluhan. Aming banal, tanggapin mo ang aming pasasalamat, ang aming pagsusumamo, at ang aming buong pagtitiwala. Naway ang aming paglilingkod ay magsilbing ilaw sa madilim na landas, lakas sa mga nanghihina, at patotoo ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan, at kaluwalhatian, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Sa tahimik na sandaling ito, Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Sa bawat pagkakamali at pagkukulang, kami ay nananabik na muling mapalapit sa iyo. Ang pagbabago ay hindi madali, ngunit sa tulong ng iyong biyaya, naniniwala kaming posible ang isang pusong bagong nilikha, pusong dalisay, pusong sumusunod sa iyong kalooban. Naway baguhin mo ang aming isipan at damdamin upang maging tapat sa iyo sa lahat ng bagay. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas, narito ang lahat ay naging bago. 2 Corinto chapter 5 verse 17. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili sa presensya ng Diyos. Isuko natin ang mga bigat ng kasalanan, ang mga sugat ng kahapon, at ang mga takot sa kinabukasan. Amang mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at nagsusumamo ng pagbabago. Batid namin ang aming mga pagkakamali at ang mga sandaling kami lumalayo sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, Panginoon, at linisin ang aming puso. Nais naming talikuran ang mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo at yakapin ang buhay na ayon sa iyong kabanalan. Baguhin mo kami, O Diyos, ang aming mga isip, salita at gawa. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu upang magabayan ang aming mga hakbang tungo sa kabutihan. Tulungan mo kaming piliin ang tama kahit mahirap at maging matatag sa gitna ng tukso. Naway makita sa aming buhay ang bunga ng tunay na pagsisisi at panibagong pagkatao na nakaugat sa iyong pag-ibig. Panginoon, kami ay umaasa sa iyong kaligtasan. Ikaw lamang ang aming kanlungan at tagapagligtas. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at ingatan ang aming kaluluwa laban sa kasalanan. Naway ang iyong biyaya ang maging tanglaw namin sa bawat desisyon, upang sa dulo ng aming paglalakbay, matagpuan namin kami ay tunay na nasa iyong piling. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, sa kapatawaran na walang hanggan, at sa pag-asang handog ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa bawat pagbangon namin, naway laging sariwa ang aming hangarin na magbago at maglingkod sa iyo ng buong puso. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Bago tayo pumikit at ipahinga ang ating katawan, nararapat na ialay muna natin ang gabi sa Diyos na laging nagbabantay at nagmamahal sa atin. Sa gitna ng katahimikan ng gabi, naway maalala natin ang kanyang kabutihan mula sa maghapon at ang kanyang proteksyon na hindi nagmamaliw. Ang bawat pagtulog ay tanda ng ating pagtitiwala sa Kanya, ang pag-iingat sa atin hanggang sa muling pagsikat ng araw. Sabi niya sa Awit chapter 4 verse 8, "Sa kapayapaan ay hihiga ako at agad na makakatulog, sapagkat ikaw lamang, O Panginoon, ang nagbibigay sa akin ng katiwasian." Isantabi muna natin ang lahat ng pagod, kapatid, alalahanin at bigat ng damdamin. Ihanda natin ang ating puso sa pasasalamat at pagpapatawad at hilingin ng kanyang kapayapaan upang maging mahimbing ang ating pagtulog. Halina at sabay-sabay tayong manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at puno ng pag-ibig, ngayong gabi kami ay lumalapit sa iyo na may pusong nagpapasalamat sa lahat ng iyong kabutihang ipinamalas mula sa maghapon, kaninang umaga hanggang sa paglubog ng araw. Hindi sapat ang mga salita upang ilarawan ang aming kagalakan sa bawat biyayang aming tinanggap. Salamat po sa panibagong hininga na iyong ibinigay upang kami muling makapamuhay. Ang bawat tibok ng aming puso, bawat takbang ng aming mga paa, at bawat pagkakataong huminga ng malaya ay mga tanda ng iyong katapatan. Sa kabila ng aming mga kahinaan, kami iyong iningatan sa maghapon. Hindi mo hinayaan na kami ay tuluyang mapahamak sa gitna ng mga panganib, bagkus ay ipinadama mo ang iyong banayad na kamay na siyang gumagabay sa bawat desisyon at hakbang. Salamat din, Panginoon, sa mga mahal namin sa buhay na siyang nagbibigay ng kagalakan at lakas ng loob sa araw-araw. Ang aming pamilya, mga kaibigan at mga kapatid sa pananampalataya ay nagiging kasangkapan ng iyong pag-ibig. Sa kanilang presensya ay natagpuan namin ang aliw sa gitna ng pagod at hamon ng buhay. Ang kanilang mga ngiti, payo at mga halakak ay mga biyayang nagpapagaan ng bigat ng aming kalooban. Tunay ngang ikaw ang Diyos ng lahat ng kabutihan, sapagkat kahit sa pinakamaliit na bagay, gaya ng malamig na simoy ng hangin, mga bituin sa kalangitan at katahimikan ng gabi, ay malinaw naming nakikita ang iyong presensya na nagbibigay ng kapanatagan. Panginoon, ngayong gabi, habang ang katahimikan ay bumabalot sa paligid, kaming muling dumudulog sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay at pag-iingat. Ang aming mga katawan ay pagod na at ang aming mga isipan ay naghahangad ng kapahingahan. Sa bawat oras na kami mahihiga, hinihiling namin na ikaw ang maging aming pantay upang walang anuman ang makagambala sa aming pahinga. Pawiin mo ang lahat ng mga alalahanin at bigyan mo ang aming mga kalamnan ng mahimbing na tulog na nagbibigay balik ng lakas. Alisin mo ang mga kaba, pangamba
at mabibigat na isipin na nagiging hadlang sa katahimikan ng aming puso. Naway ang aming pagtulog ay maging payapa, malalim at walang takot sapagkat ikaw ang aming sandigan at kanlungan. Aming mapagmahal, bigyan mo po ng kapahingahan hindi lamang ang aming mga katawan, kundi higit sa lahat ang aming mga kaluluwa. Hayaang sa aming pagtulog ay madama namin ang iyong pagyakap na nagdadala ng katiwasayan. Kung minsan ay dala-dala pa namin ang mga pagkakamali at pagkukulang na nagdalang araw, ngunit sa iyong habag, ipinapaalala mo na laging may bagong simula na bukas. Naway sa bawat pagsasara ng aming mga mata ay magtanim ka ng pag-asa na magpapaalala na bukas ay isa na namang pagkakataon upang itama ang mali, maglingkod ng mas taus-puso at magmahal ng higit pa. Hinihiling din po namin, Ama, ang iyong basbas para sa aming mga mahal sa buhay. Ipagkaloob mo nawa sa kanila ang ligtas at mahimbing na pagtulog ngayong gabi. Huwag mong hayaan na sila'y guluhin ng masasamang panaginip o takot. Bagos ay ipaalala sa kanilang puso na ikaw ang Diyos na laging nagbabantay. Naway sa kanilang paghinga at panaginip ay maramdaman nila ang katahimikan na dulot ng iyong presensya. Palakasin mo ang kanilang loob upang sa kanilang paggising bukas, sila'y maging masanda sa mga panibagong hamon na darating. Panginoon, batid namin na hindi lamang katawan ang nangangailangan ng pahinga, kundi maging ang aming isip at damdamin. Maraming alalahanin ang gumuguho, mga pangarap na hindi pa natutupad, mga problema na tila walang kasagutan, at mga katanungang bumabalot sa aming hinaharap. Ngunit ngayong gabi, sinusuko namin sa iyo ang lahat. Ikaw lamang ang may hawak ng aming puso. Turuan mo kaming magtiwala at huwag matakot. Pawiin mo ang lahat ng pag-aalinlangan at palitan ito ng katiyakang ikaw ay laging tapat at hindi kailanman nagpapabaya. Amang banal, sa katahimikan ng gabi, nais naming ipahayag ang aming buong pagtitiwala at pagpuri sa iyo. Ikaw ang tanging bukal ng aming kapahingahan, ang bukal ng aming lakas at ang tanglaw sa gitna ng dilim. Walang sino man ang makapagbibigay ng tunay na kapanatagan kundi ikaw lamang. Sa bawat pintig ng aming puso, nais naming iukit ang iyong pangalan at ipahayag na ikaw ang aming Ama na walang hanggang nagmamahal. Ang aming pagtulog ngayong gabi ay hindi lamang pahinga ng katawan, kundi tanda ng iyong pagtitiwala na sa iyo namin itinataas ang lahat, ang aming buhay, ang aming pamilya at ang aming bukas. Sa aming pagdulog na ito, iniawit ka ng papuri ng aming kaluluwa. Ikaw ang Diyos na hindi natutulog at hindi nagkukulang. Habang kami ay nagpapahinga, patuloy kang gumagawa ng mga bagay na higit sa aming inaakala. Kaya't sa bawat gabing kami ay natutulog, naway magsilbing paalala na ito na ang aming buhay ay tunay na hawak mo. Ang aming pagtulog ay pagsuko at pagtitiwala.
pagsuko ng aming pagod at pagtitiwala na bukas ay panibagong araw ng iyong habag at katarungan. At ngayon, Ama, habang isinasara namin ang aming mga mata at hinahayaang lumubog sa katahimikan ang aming buong pagkatao, kami buong pusong nagtitiwala na ikaw ang aming bantay at gabay. Wala kaming dapat ikatakot sapagkat ikaw ang aming kanlungan. Wala kaming dapat ipangamba sapagkat ikaw ang aming sandigan. Sa iyo lamang namin iniaalay ang lahat ng papuri. Kapayapaan na nagmumula sa iyo, payapang panloob, payapang damdamin, at payapang espiritu na nagmumula sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ito ang aming taos-pusong panalangin. Ama, na may pusong nagpapasalamat, pusong nagpapakumbaba, at pusong nagtitiwala. Lahat ng papuri at karangalan sa iyo lamang ngayon at magpakailanman. Amen. Mapagmahal na Diyos na makapangyarihan sa lahat, bago sumapit ang katahimikan ng gabi, lumalapit kami sa iyong presensya na may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Maraming bagay ang naganap sa buong maghapon. May mga oras ng tuwa, may mga pagkakataon ng pagod, at may mga sandali ng pagsubok. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, ikaw ang aming naging sandigan. Salamat sa buhay na patuloy mong binubuhusan ng hininga, sa lakas na nagpapakilo sa aming katawan, at sa liwanag ng isip na gumagabay sa aming mga pagpapasya. Salamat din sa mga mahal naming kasama sa tahanan at sa mga kaibigang nagbibigay ng kalakasan sa aming loob. Sa bawat ngiti, sa bawat halakak, at maging sa bawat luha, malinaw naming nakikita ang iyong pagkilos. Ang lahat ng aming nararanasan ngayong araw ay bunga ng iyong wagas na pagmamahal at patunay ng iyong walang hanggang pagkalinga. Kaya't bago pumikit ang aming mga mata, nais naming itaas ang aming taus-pusong pasasalamat para sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo. Maging ito man ay nakikita, nadarama, o mga biyayang nakatago ngunit nagpapalakas sa aming pananampalataya. Amang mapagkalinga, ngayong gabi ay inilalapit namin ang aming mga puso na may dalang mga hiling at pagsusumamo. Habang kami ay nagpapahinga, dalangin namin ang iyong paggabay at pag-iingat. Maraming bagay ang hindi namin kayang kontrolin, mga alalahanin, mga iniwang gawain, at mga pangarap na hindi pa natutupad, ngunit sa iyo namin isinusuko ang lahat. Ipagkaloob mo, Panginoon, ang katahimikan ng isip upang hindi kami kapusin ng mga pangamba. Naway sa aming pagtulog ay mawala ang bigat ng pagod at mabura ang pangungulila na dala ng maghapon. Turuan mo kaming ipahinga sa iyo ang lahat ng aming iniisip at ipaubaya ang lahat ng aming pinapasan. Ipagkaloob mo sa amin ang lahat ng mahimbing na tulog, isang pahingang hindi lamang para sa aming katawan, kundi higit para sa aming kaluluwa. Hayaan mong maging kanlungan ang gabi at ang bawat himig ng hangin at katahimikan ng paligid ay magsilbing awit ng iyong kapayapaan. Panginoon,
Hinihiling din namin ang iyong proteksyon laban sa anumang panganib na maaaring dumating habang kami ay natutulog. Bantayan mo ang aming mga tahanan, ang aming mga mahal sa buhay, at ang lahat ng taong nangangailangan ng iyong pag-aruga. Naway maging kalasag mo ang pumalibot sa amin upang maging masamang kapasok at maging payapa ang aming panatag. Sa bawat oras ng aming pagtulog, naway ang iyong mga anghel ang magbantay sa aming tabi, naghahatid ng kapayapaan at katiwasayan. At sa pagising namin kinabukasan, dalangin naming madama ang bagong lakas at panibagong pag-asa upang harapin ang panibagong araw na puno ng oportunidad at biyaya. At sa mga sandaling hindi namin agad makamtan ang mahimbing na pagtulog, Panginoon, ipaalala mo na ikaw ang aming kanlungan. Palitan mo ng kapanatagan ang aming mga isip na balisa. Hayaang ang iyong salita ang maging unan ng aming mga puso, at ang iyong mga pangako ang maging kumot na nagtatakip sa amin laban sa lamig ng takot at pangamba. Turuan mo kaming maging disiplinado sa aming pamamahinga, na huwag ubusin ang oras sa mga bagay na walang saysay, kundi italaga ang mga sandali ng gabi upang makapahinga, makapagmuni at muling makatagpo ng lakas sa iyo. Sa pagtatapos ng aming panalangin ngayong gabi, Diyos na aming Ama, itinatagubilin namin ang lahat sa iyong makapangyarihang kamay. Ikaw ang aming gabay, aming tagapagtanggol at aming tunay na kapayapaan. Wala kaming ibang masusumpungan na higit na kapanatagan, kundi sa iyong piling. Buo ang aming pagtitiwala na habang kami ay natutulog, ikaw ang gumagawa. Ikaw ang nagbabantay at ikaw ang patuloy na nagtataguyod ng aming buhay. Kaya't buong puso kaming nagpupuri sa iyo, O Diyos, sapagkat ikaw ang simula at katapusan ng lahat, at ang iyong biyaya ay walang hanggan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pagsamba at pasasalamat, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang tunay na paglilingkod ay hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa pusong handang sumunod sa kanyang kalooban. Kapag tayo'y naglilingkod ng may pagmamahal, pinaparangalan natin siya at ibinabalik ang papuri sa kanya. Kung ang sino man ang nagnanais maging dakila, siya ay dapat maging lingkod ng lahat. Mateo chapter 20 verse 26. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating puso sa kanyang banal na presensya. Iwaksi natin ang pagod, alinlangan at takot. Buksan natin ang ating sarili upang tanggapin ang kanyang kalakasan at karunungan. Hilingin natin na maging daluyan tayo ng kanyang biyaya at pag-ibig. Saan man tayo ipadala, sa kanya nagmumula ang tunay na layunin at kagalakan ng paglilingkod. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan at Diyos na walang hanggan, sa unang pintig ng aming panalangin ay inihahandog namin ang aming pusong nag-uumapaw sa pasasalamat. Salamat sa hininga ng buhay na araw-araw mong ipinagkakaloob. Sa lakas ng katawan at talino ng isipan
na nagiging kasangkapan upang kami makakilos at makapagsilbi hindi lamang para sa aming sarili kundi para sa iyong dakilang pangalan. Salamat sa mga pagkakataon na ibinibigay mo upang kami maging liwanag sa gitna ng kadiliman ng mundo. Sa sandaling nagiging biyaya kami sa aming kapwa, maging sa simpleng pagtulong, pagbibigay ng payo o pakikinig sa kanilang hinaing. Salamat din sa aming pamilya, mga kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagsisilbing katuwang at lakas upang ang aming paglilingkod ay hindi maging mag-isa, kundi maging sama-samang pag-aalay ng oras at kakayahan para sa iyo. O Diyos, salamat din dahil hindi mo tinitingnan ang aming kahinaan at kakulangan. Bagkus nakikita mo ang aming mga pusong handang maglingkod kahit pa kami nadadapa at nagkukulang. Salamat sa Espiritu Santo na patuloy na gumagabay, pumapawi ng takot at nag-aapoy sa aming kalooban upang magpatuloy sa paglilingkod sa iyo. Subalit Ama, sa kabila ng aming pasasalamat ay may bigat pa ring dumadagan sa aming dibdib. Kaya't buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng tapat at dalisay, hindi para sa aming kapurihan o umakita ng tao, kundi upang ang iyong pangalan lamang ang maitaas. Iwaksi mo po ang anumang bakas ng kayabangan, pag-iimbot o paghahangad ng gantimpala, at palitan mo ang mga ito ng pusong handang magbigay ng walang hinihintay na kapalit. Gabayan mo ang aming mga kamay upang maging handa sa pagtulong, ang aming mga paa upang dalhin kami sa mga lugar kung saan may pangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at pag-asa. Sa oras ng panghihina, bigyan mo kami ng lakas. Sa sandali ng pag-aalinlangan, ipaalala mo ang iyong mga pangako. At sa panahon ng kawalan ng pag-asa, ipakita mo sa amin ang liwanag ng iyong presensya. Naway matutunan naming maglingkod, hindi lamang sa oras ng kasaganaan, kundi lalo na sa panahon ng kahirapan at sakripisyo. Sapagkat ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa ginhawa, kundi sa pamamagitan ng pagtalima sa iyong kalooban. At higit sa lahat, O Diyos, hinihiling naming ipagkaloob mo ang kababaang loob na siyang sandigan ng bawat lingkod. Salamat sapagkat alam naming hindi madali ang magbigay ng sarili, lalo na kung minsan ay nakakatanggap kami ng hindi pagkakaunawa, pangungutya o panghuhusga mula sa iba. Ngunit dalangin namin huwag mo kaming hayaang panghinaan ng loob. Ipaalala mo na ang paglilingkod ay hindi isang pasanin, kundi isang pribilehiyo, isang pagkakataon upang maging bahagi ng iyong dakilang gawain sa mundo. Turuan mo kaming makakita ng kagalakan sa bawat maliit na bagay, sa bawat batang natuturuan ng kabutihan, sa bawat pamilyang natutulungan, sa bawat kapatid na nakakaranas ng pag-asa dahil sa aming maliit na kontribusyon. Ang lahat ng ito ay hindi namin magagawa kung wala kang paggabay at walang hanggang habag. Sa huli, O Panginoon, iniaalay namin ang lahat ng aming kakayahan at lakas sa iyo. Ikaw ang aming kanlungan at ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Kung kami man ay magsisilbi, naway ito'y maging kalugod-lugod sa iyong paningin,
at magsilbing patotoo ng iyong dakilang pagmamahal. Sa bawat pagkilos at salita, naway makita ng tao, hindi kami kundi ikaw na siyang kumikilos sa aming buhay. Naway maging malinaw sa aming kalooban na ang paglilingkod sa iyo ay hindi pagtatapos, kundi isang walang hanggang paglalakbay na puno ng pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Amang banal, sa iyo namin iniaalay ang aming buhay bilang isang buhay na sakripisyo. Hinihiling namin na sa lahat ng aming gagawin, maliit man o malaki, ikaw lamang ang maparangalan. Ang aming mga puso ay iyong gawing solo ng pag-ibig. Ang aming mga kamay ay iyong gawing kasangkapan ng kabutihan. At ang aming buong pagkatao ay maging buhay na patotoo ng iyong walang hanggang kadakilaan. Panginoon, sa iyo ang lahat ng papuri at parangal at pagsamba. Ito ang aming taimtim na panalangin sa ngalan ng aming Panginoong Hesukristo na aming tanging huwaran sa paglilingkod, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Amang makapangyarihan at banal na Diyos, sa simula ng panalangin na ito ay iniaalay namin ang buong kalooban at puso upang pasalamatan ka. Salamat sa kaloob ng buhay na bawat araw ay nagbibigay sa amin ng bagong pagkakataon upang lumapit sa iyo at maging kasangkapan ng iyong kabutihan. Salamat sa bawat hininga, sa lakas ng aming mga katawan, sa sigla ng aming isipan, at sa init ng aming damdamin na nagiging dahilan upang makapamuhay ng may saysay. Salamat din sa aming mga pamilya at kaibigan na nagsisilbing inspirasyon sa aming paglilingkod. Sila ang sumasalamin ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa bawat ngiti ng isang mahal sa buhay, sa bawat yakap na nagpapagaan ng bigat ng mundo, at sa bawat simpleng biyayang dumarating, nakikita namin ang iyong walang kapantay na kabutihan. O Diyos, tunay na ang lahat ng ito'y biyaya na dapat laging ipagpapasalamat. At hindi karapat-dapat naming angkinin kung hindi dapat dahil sa iyong walang hanggang habag. Panginoon, labis din naming pinasasalamatan ang pagkakataong kami nakapagbigay ng sarili sa paglilingkod. Sa mga oras na binibigyan mo kami ng kakayahang tumulong sa kapwa, sa mga sandaling nakakapagbigay kami ng payo, ng oras o ng maliit na sakripisyo, alam naming ikaw ang tunay na gumagabay sa aming buhay. Salamat sapagkat hindi mo hinayaang maging walang saysay ang aming pamumuhay. Bagkus, patuloy mong binubuksan ang mga pintuan ng pagkakataon upang maging buhay na saksi ng iyong dakilang pag-ibig. Tunay na ang paglilingkod ay hindi lamang gawain, kundi isang pribilehiyong makibahagi sa iyong plano ng kaligtasan para sa lahat. Sa bawat pagkakataong kami nagiging tulay ng pag-asa at liwanag ng aming kapwa, higit naming nauunawaan na kami nilikha hindi lamang para sa aming sarili, kundi para sa iyong kalooban. Ngunit Ama, sa gitna ng lahat ng ito, buong kababaang loob naming idinudulog ang aming pagsusumamo. Turuan mo kaming maglingkod ng may malinis na hangarin, hindi upang kami makita o mapuri ng tao, kundi upang ikaw lamang ang maparangalan. Linisin mo ang aming mga puso mula sa mga tukso,
sa pagmamataas, kasakiman at pag-iimbot na maaaring makasira sa aming paglilingkod. Sa halip, punuin mo ang aming kalooban ng kababaang loob, malasakit at dalisay na pag-ibig na siyang tunay na diwa ng paglilingkod. Gabayan mo ang aming mga kamay upang laging handang mag-abot ng tulong, ang aming mga paa upang lumakad tungo sa mga nangangailangan, at ang aming mga labi upang magsalita ng mga salitang nagbibigay buhay at lakas ng loob. O Diyos, bigyan mo rin kami ng lakas upang magpatuloy kahit sa panahon ng pagsubok. Alam naming hindi palaging magaan ang maglingkod. May mga sandaling napapagod ang aming mga katawan, nanghihina ang aming mga isipan at nagdududa ang aming mga isipan. Ngunit sa halip na sumuko, turuan mo kaming humugot ng tapang mula sa iyong mga pangako. Ipaalala mo sa amin na ang bawat pagod at sakripisyo ay may kasamang saysay, sapagkat sa lahat ng ito'y nagbubunga ng pag-ibig at pag-asa para sa iba. Bigyan mo rin kami ng kapayapaan sa mga pagkakataong hindi kami nauunawaan, sa oras na kami pinanghihinaan ng loob dahil sa mga salitang nakakasakit o sa mga taong hindi nakikita ang halaga ng aming ginagawa. Panginoon, huwag mo pong hayaang mawalan kami ng direksyon. Bagkus, patuloy mo kaming akayin upang manatiling tapat sa landas ng paglilingkod. Higit sa lahat, Panginoon, turuan mo kaming maglingkod ng may kagalakan. Huwag naway maging pabigat ang mga gawaing aming tinatanggap, kundi maging bukal ng tuwa dahil ito'y nagmumula sa iyo. Naway matutunan naming makita ang biyaya sa bawat simpleng bagay, sa pagngiti ng isang batang natutulungan, sa luha ng pasasalamat ng isang kapatid na napagaan ang loob, at sa katahimikan ng pusong nakatagpo ng pag-asa. Ipaalala mo na ang tunay na paglilingkod ay hindi nasusukat sa laki ng gawaing nagawa, kundi sa kadalisayan ng pusong nag-alay. At ngayon, O Diyos, na mapagmahal, iniaalay namin ang lahat ng ito sa iyo ng may buong pagtitiwala at papuri. Ikaw ang pinagmumula ng lahat ng lakas, at ikaw lamang ang dahilan kung bakit may saysay ang aming paglilingkod. Naway sa lahat ng aming gawain, sa bawat paghinga, sa bawat galaw ng aming mga kamay, at sa bawat hakbang ng aming mga paa, ikaw lamang ang makita at maparangalan. Ang aming buhay ay hindi para sa aming sarili, kundi para sa iyong dakilang kalooban. Sa iyo namin itinataya ang lahat ng aming oras, kakayahan at maging ang aming mga kahinaan. Sapagkat sa iyo ang kamay, ang lahat ng ito'y nagiging ganap at makabuluhan. Aming banal, tanggapin mo ang aming pasasalamat, ang aming pagsusumamo at ang aming buong pagtitiwala. Naway ang aming paglilingkod ay magsilbing ilaw sa madilim na landas, lakas sa mga nanghihina at patotoo ng iyong walang hanggang pagmamahal. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at kaluwalhatian, ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. Sa tahimik na sandaling ito, Panginoon, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba. Sa bawat pagkakamali at pagkukulang, kami ay nananabik na muling mapalapit sa iyo. Ang pagbabago ay hindi madali, ngunit sa tulong ng iyong biyaya, naniniwala kaming posible ang isang pusong bagong nilikha, pusong dalisay,
pusong sumusunod sa iyong kalooban. Naway baguhin mo ang aming isipan at damdamin upang maging tapat sa iyo sa lahat ng bagay. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas, narito ang lahat ay naging bago. 2 Corinto chapter 5 verse 17. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating sarili sa presensya ng Diyos. Isuko natin ang mga bigat ng kasalanan, ang mga sugat ng kahapon, at ang mga takot sa kinabukasan. Amang mapagmahal na Diyos, sa katahimikan ng gabing ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong mapagpakumbaba at nagsusumamo ng pagbabago. Batid namin ang aming mga pagkakamali at ang mga sandaling kami lumalayo sa iyong kalooban. Patawarin mo kami, Panginoon, at linisin ang aming puso. Nais naming talikuran ang mga bagay na hindi nakalulugod sa iyo at yakapin ang buhay na ayon sa iyong kabanalan. Baguhin mo kami, O Diyos, ang aming mga isip, salita at gawa. Puspusin mo kami ng iyong banal na espiritu upang magabayan ang aming mga hakbang tungo sa kabutihan. Tulungan mo kaming piliin ang tama kahit mahirap at maging matatag sa gitna ng tukso. Naway makita sa aming buhay ang bunga ng tunay na pagsisisi at panibagong pagkatao na nakaugat sa iyong pag-ibig. Panginoon, kami ay umaasa sa iyong kaligtasan. Ikaw lamang ang aming kanlungan at tagapagligtas. Ilayo mo kami sa anumang kapahamakan at ingatan ang aming kaluluwa laban sa kasalanan. Naway ang iyong biyaya ang maging tanglaw namin sa bawat desisyon, upang sa dulo ng aming paglalakbay, matagpuan naming kami ay tunay na nasa iyong piling. Maraming salamat sa iyong walang hanggang pagmamahal, sa kapatawaran na walang hanggan, at sa pag-asang handog ng iyong anak na si Jesus. Salamat sa bawat pagbangon namin. Naway laging sariwa ang aming hangarin na magbago at maglingkod sa iyo ng buong puso. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.